Ulo gani ka. Anak ni Leticia nagkonduktor. Nagkonduktor. Sudah ng motor dari kapit. Wagit pakuha. Lain rin nakakuha. Manod yung ganyan bisan di ba? Kabog langgam ng kalaan. Lihay, tulo ka ba? Basa naman dito. Lapok dito. Pero dito kayo tao. Bullfrog man yun. Tulo ka buka doang bullfrog. Sa bullfrog niya dito, ano po update. Nawa na po papasok. Bunal na ito ba? Pila.